Kumusta po kayo? Samahan nyo na naman po ako sa panibago kong gawain ngayong araw. So, yun nga, kaninang umaga, pagising ko ay nagwalis muna ako ng aming makuran. Pagkatapos ay kumain na kami ni Manoy. Habang kumakain niya kami, ay naisipan niyang kunin si Hagiwagi niya dahil papakain niya din daw at papainumin niya ng tubig. Hinayaan ko lang, ang importante ay kumain siya. At pagkatapos nga namin kumain ay naghugas na ako ng aming pinagkainan. Sabay naligo na rin ako. Ayaw pa naman ni Manoy maligo kaya hindi ko na muna pinilit. At ito nga ang ginawa ko kanina, ang labahan ang mga stop toys ni Manoy kasi nakita ko madudumi na. Sabi ko nga nung nakaraan ay paglalaanan ko ng oras ito. Nung bata pa si Manoy ay mahilig siyang maglaro ng mga stop toys niya. Ngayon na medyo lumaki na ay napabayaan na. At ito nga, naisipan ko ng labahan ito at maitago ko na muna. Bilang nanay, gusto kong makita niya yung mga pinaglaruan niya nung bata pa siya. At ma-appreciate niya yung mga laruan na meron siya. Sabi ko nga sa kanya, yung swerte niya kasi marami siyang laruan. Samantalang ako noon, bihira lang magkalaruan. Sa sobrang hirap ng buhay namin noon, kahit pambili ng laruan ay wala kami. Kaya naman lagi kong sinasabi sa kanya na ingatan yung mga laruan niya. Mahal man ito o mura. Kung pwede pa naman at hindi pa naman sira, itago. Kung sira naman at hindi naman pakinabangan, ay saka na itapon. At ito na nga, inaayos ko itong mga maliliit na laruan. Ilalagay ko sa lalagyan. Yung mga ganitong laruan ay kahihirap ligpitin maliliit. Bilang isang magulang ay masaya tayo na nakikita nating masaya din ang ating mga anak kahit sa simpleng laruan na meron sila. At nang matapos na nga akong magligpit ay nagpahinga ako. Nakaramdam kasi ako ng pagkahilo at pananakit ng ulo. Natulog na muna kami ni Manoy maghapon. At nang paggabi na nga ay nag-asikaso na ako para sa aming dinner. Ang naisipan kong lutuin na ulam ay insaladang talong. So ayun nga, binubutas ko na muna ang mga talong. Inihahanda ko para asalin. Dito ko nalulutuin sa gasol kasi wala kaming uling. Pwede din naman sana itong lagain lang ang talong. Pero mas gusto ko ang iasal muna siya bago gawing insalada. Namiss ko itong lutong ganito pagkain namin sa probinsya. So ayan, habang naluluto ako ay nagtataka si Manoy ano doon ang ginagawa ko. Nakikurious siya bakit kaya niya ng pagluluto ng talong. Sabi ko nga ay sinugbang talong ito. So ayan, habang chine-check ko kung luto na, tinabi ko na muna. Hindi ko na muna binalatan agad kasi masyadong mainit pa. Habang pinapalamig ko ang talong ay nagyat na muna ako ng sangkap. Luya, bawang, sibuyas, at kamatis. Hihiwain lang sila ng maliliit. Pagkatapos kong magayat ay binalatan ko na yung mga talong sa isa. Di na siya masyadong mainit kaya carry na. At pagkatapos naman ay hiniwa ko na sa gitna at tininan ko kung may uod. Siyempre, check natin baka sakaling makasama sa nunguyain natin. Pagkatapos ay naghiwa na ako ng kalamansi. Nilagay ko na nga dito sa talong. Nilagyan ko na din siya ng pinong paminta. At ang gagawin kong panimpla dito ay bagoong. Gusto ko kasi magbagoong. Ang kayong bagoong ay pwede namang asin. Asin at kalamansi or asin at suka. May bagoong kasi ako kaya bagoong ang ilalagay ko. At inilipat ko nga ng nalagyan kasi hindi ako komportable sa paghalo ko. At nilagyan ko din ng sili kasi gusto ni Daddy may sili. Pagkatapos nun gusto niya pa may tuyo kaya nagprito din ako ng tuyo. So yan na nga, matapos na akong magluto ay kukain na kami. Kain po tayo. Salamat sa panonood.